dadong dap. Ayan yung mga ano. Dami silver. Ayan, huli dito. Ayan, huli dito. Dadala. Ayan. Laki. Ayan, so samahan nyo kami. Ayan, kasama ko si Master RJ. Si Master June. Si Master Joseph. Ayan. So, let's go girls. Sabi. Wala. Ay naku, nakauli na sana ako. Malamang nasa sa'yo. Amberjack! Wala ngo. Sabi ko na nasa iyo eh. Nararamdaman ko kanina eh. Ano mo dahil nakinig ka sa akin? Dang. Hindi naman nakahuli, nakinig ka sa akin. Bros, bulate. Bulate bros. Bros. Maliit lang. Maliit lang. Wala. Ulam na naman to, wala. Tanduli. Tanduli yata. Anak ng sekwa. May bulate? Tanduli nga po siya. Nanginginig po, no? Ay. Sumabit siya sa amo. Ayungin. Yun, ayungin. Ajay! Ayungin. Simba! Wag. Kulang kaya pa itong bag ko. Doon pa baba. Mahal pa naman yan. Hindi ko yung bag. Yun, lalaki. Sige, apakan mo. May tip naman ulit kaya. Ayan, nakagang yung mga ano. Langers. Oh, Mission. Ulang yan. Ulang yan. Mission. Ulang yan. Ha? Yun. Laki. Ulang. Ang laki. Ulang. Ang laki. Ulang. Ulang. Patunog tama. Patunog. Yun. Yun. Oh. Paano to?
Ouch, ouch. Tanggalin mo ng diretso yung ano, mabilis. 1, 2, yung hook, mabilis. Hindi ko nga matanggal eh. Huwag mo nang hawakan yung ipit niya para hindi siya, para makarami siya sa'yo. Aba kasing, Ulong eh. kasing tubo yan. Anong kasing tubo yan? Magpapuruan ko ako. Kaya mo siguro yung Lang. Ulang again. Ulang again. Wow, mas malaki kaysa kanina. You know. Ulang again. Wow, mas malaki kaysa kanina. You know. Tingnan natin yung mga huli nila. Yun. ano din na. Ayun o. Oy, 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 oh. Ulang, Master Jun, no? Ulang, ulang. Yun o. Ulang may set. Yun o. Ulang. Yun o. Master Jun, no? Ulit. Aray. Yun. Nakaulang na din siya. Kunwari daw masisiro siya. Hindi naman. Konti lang po. Di man lumalaban, oh. Di man lumalaban. Ulang. Yun o, ulang oh. Ulang. Panet. Saan po yung net nyo? Yakabolang, may kagak pong ulang oh. Agay. Tapos na. Pero lang ko na po dito, bakit to? Nakapakaparin mo. Tapos lang tayo kayo rin no? Hindi wali po. Yan tayo, gusto ka to. Pulang baby. Ang webis, pulang baby. Ano? Yan. Ayan. Hello. Grabe na. Ulang. Nakakad ng dito. Orale. Kapatid ni Jimbo. Si Ronnie Tony. You know, maliit lang oh. Maliit lang. Ulang. Kabaro mo nung tayo. Din par kapag sa par nung kami nagkuha niyang kain, ano yung bata? Yan ang nagkala ng ganito siguro yung kuha doon, maratan. Nila 5 piso. Hey, matiro. Makukuha matitiro kayo na. Ikaw pa? Thank you, guys. Thank you.
Uy! Biya! Ang liit! Biya! Ang liit, biya! Not counted ba to? No need, no need. No need. Oo. Yeah. Ayun. Bit na kami ng ulan. Ayun o. Kaso. Oo. Ay, nakatanggal na. Wala pa. Sabi ni Sudan, punta kayo. Ayan, so stop fishing na.